guys! Welcome to my YouTube channel. This is Tinguian Life. Ngayong video na ito guys ay itutur namin kayo sa aming garden. Dito sa aming farm. So guys, sana mag-enjoy kayo sa aming vlogs today. So let's start guys. Nandito na tayo sa aming garden. Ayan. Yan si Asia. Mag-hi ka naman. Hi! Ito po yung tanim namin, guys. Ayan. Ito po yung repolyo namin. Yung sili namin, oh. Meron po kaming tanim na pechay, guys. Ayan. Ito po yung pechay. Ayan po yung mga pechay. Ang maganda. Ito po yung repolyo. Yun. Yung wombok. Yung sili, oh. Yung mga Yan. sibuyas, pechay. Ito. Ayan guys, yung mga gulay. At ito ay gulay. Nakamay. Meron po kaming At yun. yun daw, sabi niya may kalabasa, meron na At bunga ito guys. ay Mga kalabasa. May kamatis. Yan, pakita natin. Yan guys. Sawan. ito. Yan, kamatis guys. At ito. Pwede silang kamatis. Yung mga sili. Yung mga sili. Ito po yung ito. Ayan guys, yung mga sili may bunga na. Ayan. Oh. Yung talong. Ito yung maliliit pa yung mga tanim namin kami. At ito. Ito. At ito. Yan guys, yung aming garden. Maliit lang siya. Yan yung kubo namin guys. Dito sa farm. Bawang at green onions. Mga bumbo. Yan guys, yung aming garden. Yan po yung garden namin guys. Yan po ang aming garden. At sana po nag-enjoy kayo sa panonood. So, thanks for watching! Bye! At guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe
mag-subscribe sa aming channel ay huwag nyo namang kalimutan i-click ang subscribe button at yung notification bell para palagi kayong updated sa aming